babalutin ng putik na may asin. Ayan guys, bali isang buwan siguro bago maluto ng putik yan. Ayan. Gaganawan mo na yung itlog, lagay sa putik. Ano ito? Gusto yung buro mo? Gusto yung buro mo? Hindi maubos. Bali itong putik na to guys, may halong asin na to. Ayan. Ito, may halong asin. Para dito natin buburuin yung itlog. Babalutin natin ng mga putik. Ayan. Sa loob ng isang buwan nakabalot dito ang itlog ng itik. Ayan. Ito yung itlog. Kung may lumutang sa mga yan, ibig sabihin sira yung itlog.
isa-isa natin yung lulubog yung itlog sa putik.